What is up, guys? Kamusta kayo lahat? Nandito na naman po tayo para sa isang video. Init. So, kagagaling lang natin sa bahay. Yan. Yan. Yan ang ating bahay. Munting bahay natin. Para kumain ng lunch. And then, pupunta tayo sa shop. Gagawin natin magbubuting-ting ng mga piyesa ng kotse natin. Tagal na kasing nakatambak sa shop yung mga binaklas natin sa project car natin. So ngayon sisilipin natin ulit sila para malaman kung kumpleto pa din. Medyo magulo kasi, and lilinisin natin lahat dahil medyo malapit-lapit na rin yung project natin. Lapit-lapit na sa katotohanan. Medyo nakikita ko na yung progress. Malapit-lapit na nating isalpak ulit yung mga binaklas natin. Okay? Ipapakita ko rin sa inyo yung update ng project natin. Recently, nag-resume na yung bodyworks. Medyo matagal na tenga dahil sa COVID. Pero 2 weeks ago, nakapasok na yung latero natin at medyo steady naman yung progress. Okay? So sa mga naghihintay dyan, sa mga nag-aabang sa project natin, ito na. Medyo abang-abang na. Excited na rin tayo para makita natin na mabuo ulit yung project car natin. Okay, let's go. Punta tayo sa shop. Mahirap umatras dito sa garahe. Let's go. So ito ang aking mahal na barangay, Manggahan. Dito po sa Subic. Simpleng barangay lang. Medyo may kasikipan ng daan. Pinabutan ng road wide. Kung gusto nyo akong puntahan, yan lang ang palatandaan. Nasa ng Walter Mart, yung tapat na kanto, doon kami. Sinimulan ko na kanina yung paghahalungkat ng mga piyesa ng sasakyan. Nabutan tayo ng lunch time, kaya nag-lunch break muna. Nakakain na tayo, kaya tuloy na ulit. Marami-rami, sana yung kulang, dahil matagal siya nakatambak. Hirap pa naman maghanap pag may kulang. Okay, here we are sa shop. Hong Kong. Taiwan. Ayun! O, kaway-kaway muna. Nakaputa. So, ito na ang mga gamit natin sa box type. Sinimulan ko na mag-organize dahil tambak. Ayan. Magulo, madumi, pero kailangan gawin. Alright. Alright, guys. Ito na yung progress ng project natin. Update pala. So, ito nakabit na rin sa wakas. Bulok yan dati, lalo na dito. Saka itong loob, puro bulok yan. Ngayon na-repair na and na-align at naikabit na. Ito yung kinukuha dyan yung dulo. Hindi magkadugtong yan. Magkadikit siya pero hindi siya magkadugtong. Tapos ito okay na rin. Ayan. Bulok yan dati. So tinabas niya, pinalitan ng bago. Tapos yun. Ayan. Kahapon ginawa niya yan. Ang natitira na lang dito, yan, sahig sa likod, kabilaan. Tsaka yun, yung sulok na yun.
Ito, finalize niya na kahapon. Yan. Pati doon sa kabila. Dito wala namang bulok. Lalo na dito. Itirahin niya na lang dito is ito, itong ilalim na ito. Tsaka ito. Liliit na lang yan. And this one, last but not the least, itong shock mount. Yung nabili ko to, ito na yung nakasalpak, which is mali. So yung dating may-ari siguro pina-repair, pinalitan lang ng ganito. Mali yan. So tatanggalin to, papalitan ng buo. Yung tabingi pa nga dapat to diretso. Tapos ito, magko-continue to hanggang dito. Ganun. Yan. Tapos yan. Yun lang. Pag natapos niya to, complete na ang bodyworks. And then, pag na-complete yung bodyworks, undercoat na natin bago mag-prepare sa pagpintura ng body. Right now, marami pa tayong dapat gawin. This is my gas tank. Repaired na rin to ng previous owner. Kung natatandaan nyo yung last video ko, nakakuha tayo ng mga ibang box type parts sa nakita kong ipo-pull out, kakatayin na box type. Binalikan natin at nakakuha pa rin tayo ng ganito. Ito lang habol ko dito. Ayan. Kasi yung sa akin medyo bulok. So hinabol ko, tinignan ko kung okay pa to. Kung okay naman, kinuha ko rin yung kanyang gas tank. Although medyo mukhang okay to, walang repair. Hindi pa nagagalaw, kaso medyo bulok na. So ang plano namin, kunin to, palitan ito. Kukunin yung doon sa akin. Ito, dati bulok dito. Binalik natin sa parang factory spec. Tanso yung pinanghinang. Tapos pinaka-importante dito ito, pinaka-alulod niya. Dati kasi bulok to so pina-repair natin. Ayan, ito, ayan yung buong tabas niya, pinalitan ng bagong yero. Okay na siya. Saka ito, yung loob nito, puro kalawang. Ngayon okay na. So konting tiis na lang. Itong fender, okay pa siya. Ito nga lang laylayan ang papalitan dyan. Nakapag-fabricate na yung latero ko nung pamalit dyan. Ito yung ginagawa niya ngayon. Yung sahig na yan. Itong salamin, ano natin yan, papalish natin yan. Wala wala tayo mahanap na blue glass, napakamahal. Come on. Kaya mag-stick na lang tayo sa stock. Okay? So yan lang po. Yan ang update natin sa project box. So, balik na tayo sa paglilinis ng mga pyesa kasi nabubulok na yung iba dinadaga na. Ito siya. Ayan.
Lahat yan nabaklas ko sa box type. So pag natapos natin pinturahan yung project natin, babalik natin to lahat. Ito yung mga handles, original GT, mga black trim. So, ito yung mga mechanism ng windows. Lilinisin natin yan. Ito yung mechanism ng pintuan. Ito naman yung dati niyang signal light. Stanley. Kabilaan yan. Stanley. Oh ha? Restore lang natin to para magbukang bago. Stanley din. Andun yung isa sa loob. Nakakuha din tayo ng extra headlights. Stanley pa rin. Ito yung dalawa, yung nakasalpak sa kotse ko. Itong dalawa naman yung nakuha natin doon sa kinatay na box. Ang problema, yung nagkatay, anak ng puta, kinatay talaga. Pati bracket, putol. So, it's either mag-fabricate tayo ng bracket nito or kunin ko na lang yung pinaka-lens niya, which is original Stanley also. Kuha din natin yung rear glass tsaka rear springs, air cleaner housing, tsaka marami pang iba. Yan yung bucket na yan, lahat nakuha ko doon sa kinatay na box. So maglilinis muna tayo. Ito nga pala, Murakami Kuno. Copy lang yan. Nakita ko lang dito ito yung dating nakasalpak sa box ko. Galing sa previous owner. Dalawa yan. In very good condition. Pero, baka hindi ko gamitin yan. Baka tayo. Fender mirror. Bahala na. Okay. Sige, linis muna ako. Alright. Tapos na tayo maglinis. Marami pang hindi na tapos linisin. Hindi ko na napakita at nalobat yung device ko. Yung mga door mechanisms na lang ang lilinisin natin. Na-organize ko na rin ng konti. At least, kahit papano. Kumpara doon sa nakaraan, kumpara sa itsura niya kanina, maayos-ayos naman na. Saglit na lang naman ang hihintayin natin para maisalpak yung mga yun. Alright guys, tapos na tayo magbuting-ting ng mga pyesa. Uwi muna tayo at medyo sobrang init. Gusto ko lang mag-shoutout muna sa mga sumusuporta sa channel natin. Kay Guerrero de Vega, siyang ika 200 subscriber natin. Boss, salamat. Sunod kay Jerome Makatangay. Meron din yata siyang box type at natutuwa siya sa mga videos natin. Salamat at kahit pa paano nakaka-contribute ako sa mga kapwa nating kahoneros. Pangatlo si Mark JDL Rala, si Praning, diyan sa Saudi. Saudi nga ba o sa Riyadh o sa Jeddah, kung nasaan ka man. Salamat sa pagsunod mo sa ating mga videos. And rest assured, habang naandyan ka sa disyerto, may mapaglilibangan ka mga videos natin. At least kahit pa paano, hindi mo mamimiss yung lugar natin. Tiga rito rin kasi yan si Praning. Tiga dito rin sa Subic. Kababata ko yan. So Praning, Oliver, ingat dyan lagi. Stay healthy ha. Salamat. Sa mga nagtatanong nga pala, kasi minsan pag nagpo-post ako sa FB tungkol sa progress ng project natin, may mga nagtatanong na saan yung shop ko, magkano
magkano inabot ng pagpapalatero. So unang-una po, ang shop ko is located sa Subic, Zambales po, along National Highway sa Subic Town, sa Barangay Ilwas. So National Highway, makikita nyo na po yung katapat siya ng public cemetery. Sa mga nagtatanong naman po na kung magkano inabot ng pagpapa-repair ko o pagkakaroon ng project car, matagal ko na pong tinigil ang pagkukwenta kung magkano na nagagastos ko. Unang-una, wala naman po kasi akong balak na bawiin ito sa pamamagitan ng pagbebenta ng project car ko. Wala po akong balak ibenta yung project car ko. Sa ngayon po, for keeps. Hanggat maaari ay sa atin na lang yung box type na yan. Tsaka po, pangalawang reason kung ba't tinigil ko yung pagkukwenta is para ho hindi masakit sa dibdib. Kasi po, the more na nalalaman mo kung gano'n nakalaki yung gastos mo sa project car mo, parang ang sakit sa dibdib na isipin na nakakailang daang libo ka na pala, halimbawa lang. So matagal na po akong tumigil sa pagkwenta. May bibilin man ako, siyempre doon tayo sa nakakamura tayo. Hindi naman tayo impulsive buyer na makakita lang nito uy, okay to bilhin. Hindi po tayo ganon. Unang-una, wala naman tayong pambili, kaya pilit tayong naghahanap ng mga mura. At kahapon nga nagpunta ako sa junk shop para kumuha ng mga pyesa sa kinakatay na box type. So ganun po tayo, tinitipid natin yung project natin, pero not to the point na mako-compromise yung quality ng project natin. So, marunong naman po tayong tumingin kahit papaano ng mga kailangan natin na at least kahit nakuha natin sa junk shop or nakuha natin sa scrapan, okay pa rin yung quality. Tsaka nasa atin din po yung skill or yung will na kung ano man yung mahalungkat natin sa basurahan o sa junk shop, nandun po yung skill natin na mag-restore. So ganun po, pasensya na po sa mga tao nagtatanong, hindi ko kayo masasagot kung magkano na inabot ng aking project. Ganun na lang po, suggestion ko na lang, huwag nyo na lang pong kwentahin yung nagagastos nyo para po hindi magalit si Mrs. and hindi kayo manghinayang or hindi kayo mag-alala na ganito na pala yung nagagastos mo. Ang mahalaga po ay yung final product ng mga sacrifices natin. Pag natapos yan, sigurado akong very fulfilling, especially kung hands-on tayo sa pagre-restore ng box natin, mas fulfilling po ang feeling. Okay? So, salamat po sa mga sumusuporta sa channel natin. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na po. Okay? I will see you on the next video, guys. Take care, stay healthy, and have a great weekend. Alright! Bye-bye!